Ito po dahil sa parting isdaan po dito sa palengke ng Rosales. Yan, mga gulay, tindang mga kamatis, sitaw. Ayan po, makikita yung mga tindang bangus na isda po yan. Yan, bangus dagupan po mga yan. Mayroon tayong daing, yan. Mga tilapia, yan. Tilapia, yan, pupunta tayo sa karne mga baboy. Yan po. Pork chop nga tayo. Ayan po. 1/4 lang. Yan, bawang kate po mga yan. Sana yan? May pandinuguan sila, yan. Ayan. Puro kanyan, sariwa yan, bawang katay po yan. Araw-araw Morning, yan, ate. bawang katay. Yan, sopi ko yan. Yan po, bumibili ng baboy dyan. Yan, may mga hotdog, yan. Mga, ayan po, papunta naman tayo dun sa Juan. Yan, may mga karni ng kanyan, karni ng manok, yan. May mga pang-barbecue, yan, mga tilapia po yan, isda, tagupan, bangus. Yan, papunta tayo sa karne ng baka. Yan, makikita nyo po yung mga karne ng baka, pang pinapaitan po yan. Yan sa may papuntang yan po, ayan, tuyo, ayan, matindang tuyo, dilis, may bagoong, yan, mga gulay na talong, yan. Mga sibuyas, mga dilis, mga puros, yan, ang saog sa gulay, yan, mga repolyo, yan, sa labas, mura na.